Pulsong Pinoy. Kabahagi ng bawat Pilipino. Pulsong Pinoy. Ang programang magbibigay linaw sa mga katanungan sa politika, negosyo at kalusugan. Pulsuhan natin yan. Pulsong Pinoy. Kasama ang kabahagi mo. Ben Paipon. Pulsong Pinoy. Pulsong Pinoy. Pilipinas, magandang hapon. Philippines, good afternoon. Hi, Miss Universe. Magandang hapon po and welcome to the program Pulsong Pinoy. Dito po sa Radyo Pilipino. Saan man panig ng mundo, kabahagi mo Radyo Pilipino. Magandang hapon po. Ako po si Ben Paipon, inviting you now to join us dito po sa ating Pulsong Pinoy. And we encourage you to send your comments, suggestions, or ideas po sa mga issues na tinatalakay po natin every day dito po sa ating Pulsong Pinoy. No? And gusto ko po sana na ito naman talaga ang purpose ng ating programa, Pulsong Pinoy. Pulsuhan po ang bayan. Pulsuhan po natin ang ating kapwa Pilipino. Ano bang pakiramdam mo nila? Oh? Ito, pulsuhan natin ito. Ano ang pakiramdam ninyo na sumasaw-saw na naman po ang isang batikang politiko? Oh, Juan Ponce Enrile. Juan Ponce Enrile. Akala ko ba talagang medyo matanda na ito at dapat to nagpapahinga na po eh. Pero meron na naman po siyang patutsada in favor of BBM tungkol po sa kanyang estate tax. Pag-uusapan po natin yan dito sa ating programa. Ganun din po, today is April 6, April 8, makikipagkita na po ang Pangulong Duterte sa China. I do not know kung saan po sa China ang kanilang tagpuan. But definitely, Mr. President Rodrigo Roa Duterte is scheduled to meet Xi Jinping, President of the Chinese Republic. Hindi po natin alam kung ano ang kanilang pag-usapan, but already Mr. Duterte has said na ang usapan sa West Philippine Sea are just plain talk. Mr. President, mukhang hindi naman po ganyan kasimple ang West Philippine Sea kung tutusin. Hindi po plain talk lamang po ito. Why trivialize the issue when it is very important to the Filipino people? Diyan po manggagaling ang sustenance ng Republika ng Pilipinas insofar as oil, gas, and other minerals are concerned. Nandiyan po sa West Philippine Sea mga ito. Pagkatapos i-trivialize po ninyo ang usapan with Mr. Xi Jinping, palibasa, kaibigan po ninyo siya. Plain talks. Ang plain talks po mga kababayan at mga kabahag, simple lamang ho. Pare, ano bang atin? Pagka nagsalita na si Xi Jinping, pre, wala ka na magagawa. Medyo wag mo nang uungkatin ha. Wag mo nang uungkatin yung West Philippines sapagkat amin na yan. Yan ang sasabihin ni Xi Jinping. Ang sagot ni Duterte, wala naman problema yan, sir. Pag-usap lang tayo. Anong usapan? Hindi ko na alam. But there is one very controversial na sinabi po ni Xi Jinping, mga kababayan. At ito po ang tinawag po niya eliminate interference. Eliminate interference. Ayaw ni Xi Jinping ang third party. Ayaw ni Xi Jinping ang multilateral dialogue among the ASEAN countries. Gusto niya dalawa lang. Plain talk na po Plain talk. But when Xi Jinping said, eliminate the interference,
Sino po ang kanyang tinutukoy dito, mga kababayan? Obviously, Xi Jinping was talking about the United States of America. Sapagkat may pakialam po dito ang bansang Amerika. Not that they are too far from Asia, pero meron tayong mutual defense treaty with them at meron din pong pangangailangan ng Amerika na dumaan dito sa West Philippine Sea and other straits para magnegosyo. Ang gusto ng Xi Jinping wag mo nang kausapin ng Amerika. And this would be a troublesome for Mr. Duterte kung ibibigay na lamang po niya sa China ang kagustuhan po ng China. Plain talks will not be beneficial to the Filipino people. Mind you, my friends, kayo po, ano ang pulso ninyo? Ano po ang comment po ninyo dito sa sinabi ni Xi Jinping? Eliminate interference. At sabi naman po ni Digong, Mr. President Rodrigo Duterte, plain talk lang yan. Pare, kumusta ka na? Ayos na ba? O paano yung pabaon ko? Ay, nako talaga naman. So ito po ay pag-uusapan din natin mamaya po. Itutuloy natin ito sapagkat it is very, very important to the Filipino people. Maidadaan lamang po ba natin sa plain talk ang usapin sa West Philippine Sea? Payag po ba ang bansang Pilipinas to eliminate the interference na tinutukoy ni Xi Jinping ay ang Amerika? Pwede po ba natin i-etchapuera ang bansang Amerika? Kalimutan na po ba natin ang ating mutual defense treaty with them? Ito lamang po ang sandatahon natin laban sa mga mapang-api. Laban po sa mga imperialista. Imperialista. Parang Russia po yan. Talking about Russia. Nagkakagulo na po sa United Nations Security Council po. Hindi po nila alam kung anong gagawin sa Russia. Russia will be is being asked to be suspended or yung bang tatanggalin na po siya. Tatanggalin na po sa Human Rights Commission ng United Nations. Founding member po itong Russia. At hindi po malaman ng United Nations General Assembly kung anong gagawin po nila sa founding member ng United Nations na pinanggagalingan po ng mga iba't ibang klase ng atrocities, pagpatay sa mga civilians. A case in point, nabanggit na po yung presidente po ng Ukraine in a speech before the United Nations General Assembly and Security Council. Sobra na po ang kahayupan, atrocities na ginawa ng Russia sa bansang Ukraine. So many dead bodies of civilians, mga kababayan. Nahukay po. Littered on the streets. Civilians po, nakatali po ang mga kamay. Mga kababaihan po ni rape. These are documented. And this is being perpetrated by a founding member of the United Nations. The question is, can the United Nations expel a founding member because of atrocities like this? Russia will be charged for genocide. Russia will be charged for murder. Talagang grabe itong ginawa po niya sa Ukraine. It has done this to other countries po. And there is no stopping Russia from these nefarious activities of mga kababayan at mga kabaan. That is why. Ako mismo personal kung tatanungin mo rin. Russia should be isolated already. Why
continue the membership of Russia in the United Nations, kung ito ang nagpapasimuno ho sa paglusob sa mga bansang maliliit, ho, kayang-kaya niya ng lupigin ho. At pagka nandun na ho, talagang walang pakundangan kung, kung paano patayin yung mga civilians. Russia is a bad example. As I've said before, Russia is a personification of Hitler and Satan combined. No? Napakalungkot, no? Pero para sa akin, Russia, dahil puwersa po ang kanyang ginagamit, no, sa mga maliliit na mga bansa, dapat po puwersa din po ang isasalubog ng mga bansa, magkakaalyado to protect the indefensible. Ito lamang ho ang naiintindihan ni Mr. Putin ng Russia, ho. Puwersa against force. Kasi kung hindi po pakikitaan ng kahalintulad na puwersa ang Russia, it will continue with its barbarous attacks ho sa bansang Ukraine. And after Ukraine, what? There has to be an end to these atrocities po. Dapat to, yung NATO, G7, European Community ho, European Commission must stand by with Ukraine at pagpasya na po, beat Russia force with force. Yan ho ang gusto ko sanang mangyari sa atin. If only to protect the indefensible. Bakit to natin papayagan ang Russia na gawin ang gusto niyang gawin sa mga maliliit na mga bansa? Is this not the purpose of the United Nations to protect the indefensible para magkaroon po ng kapayapaan sa buong mundo? Ito po ang purpose ng United Nations. But members of the United Nations cannot even come up with a solid decision what to do with an aggressor like Russia, like Mr. Putin. Pagbabalik po ang Pulsong Pinoy, pagkatapos po ng ilang mga paalala. Ben Paipon sa Pulsong Pinoy. Pulsong Pinoy. Radyo Pilipino. Bahagi ba ng pangkabuhayan mo ang agrikultura? Nais mo bang makakuha ng impormasyon, tulong at gabay ang iyong mga katanungan tungkol sa agrikultura? Sasagutin natin yan sa Asenso Agri-Negosyo. Mga impormasyong makabuluhan at makatutulong sa negosyong pang-agrikultura. Asenso Agri-Negosyo. Agri ka ba? Samahan na ang inyong kabahagi at hero sa agrikultura. Hero Robregado. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 6 ng umaga. Asenso Agri-Negosyo. Dito lang sa kabahagi mo. Radyo Pilipino. May iba na ba siya? Kasal ba kayo? Hanggat nasa tama ka. Kakampi mo. Kakampi mo ang batas. Lunes hanggang Biyernes, alauna hanggang alas 2 ng hapon. Kasama si Attorney Melanio Batas Mauricio. Attorney Batas. Kakampi mo. Kakampi mo ang batas. Dito lang sa kabahagi mo. Radyo Pilipino. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo. Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Ito ang rat para sa Petron Diesel Max. Tough outside, clean inside, Petron Diesel Max. Nililinis ang umaandar na makina mo. Hinding-hindi ka bibitinin sa akyatan nito. Petron Diesel Max cleans your fuel nozzle. Kaya saan man mapadpad, walang kahassle-hassle. Kung naghahanap ka ng bad word, sarap na ito. Pati ito nilinis na ng Petron Diesel Max, yo. Petron Diesel Max keeps your engine clean so that nothing gets in the way of your engine's power. Tough outside, clean inside, Petron Diesel Max. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo. Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Sa bawat hagupit na dala ng kalikasan, matinding pinsala ang hatid sa mga bayan at sa mga tinamaan, tanging pag-asa ang kanilang pinanghahawakan.
Kaya ipamalas natin ang tunay na diwa ng bayanihan. Let us help as one. Ibahagi ang pakikipagtulungan sa mga sinalanta ng Bagyong Odette. Tulong Kapinoy. Tulong ka, Pinoy. A project of Ascenso Kapinoy Foundation Incorporated in cooperation with Radyo Pilipino and 1FM. Ang anumang donasyon ng bawat isa sa atin ay napakalaking regalo na para sa ating mga Kapinoy na naging biktima ng Bagyong Odette. Amin po itong ipadadala sa mga typhoon-ravaged areas. Kaya sa mga nais tumulong, maaari po kayong magdeposito sa Ascenso Kapinoy Foundation UCPB account number 2010-30038-685 o pwede nyo ring dalhin sa aming himpilan. Tulong Kapinoy. Tulong ka, Pinoy. For Typhoon Odette, tulong tayo, Kapinoy, upang ibangon ang pag-asa ng ating mga kababayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang Radyo Pilipino o 1FM Facebook page. Nagbabalik si Ben Paipon sa Pulsong Pinoy. Alright, balik tayo mga kabahagi sa ating Pulsong Pinoy dito po sa Radyo Pilipino. Magandang hapon po sa inyong lahat. Lalong-lalo na sa ating birthday celebrant today. Ang ating technical director ng Pulsong Pinoy, si Ginoong Ram Malonzo. I don't know how old is he, pero he. Ram, happy birthday and may you have more birthdays to come, more blessings po for you. And ano pa? Kailangan meron ka na rin partner siguro di ba? Di mo pa ba iniisip? Okay. So, happy birthday. Happy birthday and hangad namin na lahat ng mga wishes mo in life, you will have them at ibibigay po ng ating Panginoon sa iyo. Happy birthday. At kasama pong bumabati si Madam Payne, ninang mo. May pinaabot po siya Baka daw kung may matitira sa handa mo dyan sa studio, ipadalahan sa tignan sa kanyang bahay. Ayan. So, happy birthday to you. And of course, from all of us here sa Pulsong Pinoy, galing kay Christine, happy birthday, Mr. Ram Malonzo. Alright, mga kabahagi, meron tayong panauhin na nakahanda po sa araw na ito ng Miyerkules, April 6. So, April 6. Ang presidente po ng Trade Union Congress of the Philippines, Ginoong Raymond Mendoza. Pag-uusapan nun namin dito, bakit ibinasura ng NCR Regional Tripartite Wages and Productivity Board ang 470 wage hike na hiniling ng mga unionista. Ito po ang pag-usapan natin with Mr. Raymond Mendoza. Nasa linya na po ang ating presidente ng TUCP, si Ginoong Raymond Mendoza. Sir Raymond, magandang hapon po. Welcome to Pulsong Pinoy. Ben Paipon po makakausap po ninyo. Good afternoon, sir. Magandang hapon, Ben. Happy birthday also sa mga birthday celebrants sa Pulsong Pinoy. Opo. Birthday ng ating technical director si Mr. Ram Malonzo. From TUCP, lahat naman tayo, trabahante, empleyado. So, of course, minimum wage earners. So, yun ang topic natin, minimum wage, sir. Correct. Sir Raymond, Mr. Mendoza, sir. Yes, sir. Ano ang dahilan? Is this part already of the yung directive the Secretary Bello to Regional Tripartite Wages and Productivity? Yun. Correct kabahagi? Correct ka kasama, Ben. Yun na talagang dispeyado ang TUCP at saka yung mga gagawang Pilipino talaga. Medyo lungkot tayo kasi why take the very technical approach on the wage board na petition na file ng TUCP for 470 pesos a day hike, no? So ganito na lang. Ako naman abogado din. I don't wish to tangle them with verbal legalism ba. So ang ginawa na lang sa TUCP, nag-refile na lang tayo ulit.
para matapos, para mabilis din. Ang problema ngayon, magkano is magkano. Boss Ben, ang wage boards, talagang fortunately, TUCP in 1989, 33 years ago, also helped create wage boards. That's why, panahon ni Speaker Mitra, the only time na legislative wage increase na successful was filed by TUCP, 25 pesos at that time. So, that being said, the wage boards are actually mandated by law. We have created the law. Living wage, boss, dapat. Ang tanong ngayon, a mere technicality lang na across the board, the word across the board, sinabi nila outside the jurisdiction. Again, I will not go into the legal ramification ba. Pero ang importante lang this misinterpretation or misapplication of such ruling ng Metrobank. Para lang mabilis, para na tayo, we refiled it yesterday. So, ang tanong ngayon, so magkano boss? Magkano ba talaga ang ibigay nyo na wage hike dyan sa NCR? Take note, 537 pesos the minimum wage of NCR. Then kaltasan mo, magdidak ka ba SSS, PhilHealth, Pag-ibig, kaltasan mo sa pagkain, at saka sa gasolina, na gasolina in some areas of the Philippines, 95 pesos per liter na. So, ano matira dyan? Then, may deduction pa. Yung mga bata natin are actually online na lahat. I asked around, you spent about 1,500. Cellphone ni Mrs., cellphone mo, at sa mga anak mo, di ba? Mag-online sila. So, magkano lang natira? Let alone in NCR, sir, kasama Ben, in NCR, the last wage increase was in 2018. Kapiranggot pa, 27 pesos. So, the list goes on ba? So, talagang we are very frustrated. But then again, in our last committee hearing in Labor and Employment to Chair Pineda, I said na kailan ba ma-desisyonan? Sabi nila 45 to 120 days. I said, can you do it in 30 days? Considering that the time is of the essence at saka emergency na ngayon, di ba, kasama Ben? Opo. So, pasado yung resolution, yung motion, na make it 30 days. Executive Director Casilda C. was there. So, we asked them, and then nagbiro pa kami, biniro pa ni Chairman Pineda, dapat yung sahod nyo para ma-experience nyo, matikman nyo, kung kaya ba ang 537 pesos. O, dapat kayo, minimum wage earner din kayo. Di ba? Kasama, Ben? Mr. Mendoza, sir. I was thinking about the composition of this national wages Wage boards lang, sir. Wage board. RTWPB. Yes. Sino po bang napapaloob dito? Tripartite yan, sir. There's government, there's the capitalists and the management, and may labor. Karamihan dyan, umuupo dyan are actually TUCP, galing sa TUCP, Labor Center. Dalawa yan, TUCP Labor Center, at saka may party list tayo, di ba? So, ang nangyari dyan, we are outvoted kasi yung gobyerno, pumapanig sa kapitalista. Wala nang problema dyan. Oo. Mr. Mendoza, yan ang tinatanong ko eh. Sino bang magkakampi dito? Hindi naman eh. Di ba, sabi ko, when we created the wage board, one of those mandates is actually living wage. Ngayon, sir, tanong, suntok mas buwan ang 1,007 pesos na hinihingi sa NCR? That's what you call living wage. Sabi na, ang laki naman, yes. Raymond, per day, 1,007. Medyo malaki. That's true. That is what you call living wage because when the wage boards were created, nandyan, number one, to attain living wage. That was 33 years ago. Ano nangyari ngayon, boss? 537. What is the poverty threshold of National Capital Region? Sabi sa Capital Region is 16,625 pesos per month, family of 5. Again, 16,625 pesos per month. Now, kung ang sahod mo 16,625, nakapatong ka lang sa kahirapan. Diba? That is what you call poverty threshold. Kung ang sweldo mo is lower than the poverty threshold, which is issued by, hindi TUCP, hindi namang numero sa amin yan, that is the number that came from Philippine Statistics Authority, PSA. If it's below 16,000 something, then you are the new poor. So, below poverty threshold. So, ang 537, sir, is actually below poverty threshold wages. Sa Tagalog yan, below.
Ikaw na lang, Way ikaw na lang below. mag-Tagalog yan, sir. Oo. Mr. Mendoza, way below. Nahulog ka na lang, di ba? Kanina, sabi ko, ano ba yan? Nahulog, nalunod, nalumos, drowning in sa kahirapan. So I already mentioned to you yung 537. Not to mention, sir, 3 years ago, the cost of money. Correct. The 537 pesos is actually less 40 pesos now. Because of inflation, cost of money, di ba? Mas mahal na ngayon yung gasolina alone. Magkano na ngayon? Di ba? 75 pesos to 95 pesos. Depende kung saan ka. Mr. Mendoza, sir. Yes, sir. Mukhang itong laban ho ng mga manggagawa para magkaroon ng aumento man lang ho sa minimum wage po ito eh. Minimum wage po ito. Di ba? Yung pagsisimula ng sweldo. Eh mukhang That's why, wala sir, tayong kalaban-laban ho. Kasi pagka Wala, nagkasama ho, wala talaga. ang pangalan nito, ang gobyerno ho, at ang kapitalista, eh kawawa ho yung manggagawa. Eh even sabi today daw- ho, ang tingin ho nila sa pagtaas ng sweldo ng mga manggagawa is already inflationary. Exactly. Sabi na, what is sa- inflationary, sa- sir? Is there That's not true, is there sir. any way na makorek ko natin itong National Wages Board, Productivity Board, buwagin na lamang ko kayo natin, ipaubayan na natin sa Kongreso. Muli. First, sir, number one, sabi nila inflationary. That's wrong. Kung inflationary, why is it in Davao region? Nandito ako sa Davao del Norte. In 2018 and 2019, dalawang tranches kasi. That was the first time ang pinakamalaki na wage increase ang binigay. 56 pesos. Ang tanong, bakit Davao? Di ba? 56 pesos kasi si Presidente taga rito. Sabi ng mga negosyante when it was implemented, mabankrupt na kami, magsirado na, ang daming mga sinabi. Pero tingnan mo, hindi naman nagsirado. So, kaya pala. Kami naman sa TUCP, very reasonable, sir. We're just asking lang na let's share the burden ba? Ang Pilipinas nagpalabas ng isang numero, 16,625. How can you, a wage board that was mandated na talaga iahon sa kahirapan, ang manggagawang Pilipino, nag-order ng wage order way below the poverty threshold. That's the question. Pwede ba yan? Yan ang talagang... Hindi na lang tayo sir. Hindi na lang tayo maglalis. Hindi na lang tayo magdebate dyan. Puro tayo, abogado pa ako. Wala tayong magawa. Answer lang. Is it your mandate na talaga wage board? Unfortunately, the TUCP helped created, na talagang nakapako na talaga ang manggagawa dyan sa below poverty threshold. Para kung sabi nila, yes, if you look at res ipsa loquitur, meaning the thing speaks for itself, yung record nila, historical record, dyan naman talaga eh. So, wag na mag-deny. Yun na talaga. At least, kung meron yan, then let's now have a roadmap. How are we now go from below poverty minimum wage threshold into at least nakapatong lang, nakaahon naman or nakapatong sa kahirapan. Medyo alam ko yan, sir, kasi yung 4-piece conditional cash transfer, ako ang chairman dati when we passed the 4-piece. So, Mr. Mendoza, talagang, sir, sa tingin nyo, the situation is irreversible eh. The situation is irreversible. Whatever the government and the capitalista say, that's the law. Yan na yun eh. as of now, Ang sir, minimum unfortunately, wage, Mr. Mendoza, sir, ang minimum wage will never go up hanggat hindi gugustuhin ng kapitalista at ng gobyerno. So, ang tanong ko po sa inyo ngayon, Mr. Mendoza, sir, is there any way that the workers can do? Meron po bang magagawa ang TUCP and the other workers in the entire country para mapili to ang gobyerno na ibigay yung talagang threshold, poverty threshold na kailangan ng ating mga manggagawang Pilipino? So ngayon, sir, you work under what is provided by law. Unfortunately, yun lang. But then again, for me, kung makabalik tayo sa Kongreso after these elections na maswertehan tayo, I will really look for number one, go for legislative wage increase. That has been done before. It can be done across the board. Meaning, ito yung jurisdictional issue, wala na. So lahat, pareho. Yung sardinas dito sa Davao del Norte at saka sa Manila, sometimes mas mahal pa dito.
yung gasolina sa Manila, gasolina sa Iloilo na 95 pesos, talagang or doon sa kahit saan, paiba-iba. Pareho lang yung boss eh. So, across the board. Second, amendment to the wage board bill. One, kung mandated talaga na dapat you should follow the poverty threshold at least when the Philippine Statistics Authority issue the poverty threshold, at least ang ibigay ng in every region should be nakapatong dyan. Hindi yung nasa baba, nalunod, di ba sir? Correct. And then we also have to amend how they vote. Kasi yung gobyerno, di ba, dapat yan ang gobyerno, pumapanig sa management. So yun ang problema. For the past 33 years, nakapako tayo sa below poverty threshold wages. Yan That is the reality. Sinasabi ko, Mr. Mendoza, no? The government seems to be hostage by the capitalists already. Mukhang wala na tayong magagawa. Ipinaubaya na po ng ating pamahalaan ang desisyon sa mga kapitalista. Now, namimiss ko po, Mr. Mendoza, yung lakas na mga manggagawa ng panahon na yung si Demokrito yung tatay ko. Yung tatay po ninyo. Nung sila po ang nasa kapangyarihan, nagagawa ho nila, lumaban ho talaga. I think this is what we need to do today. Ako manggagawa din ho eh. Nararamdaman ko po yung nararamdaman po ng ating mga manggagawa na sumusweldo po ng napakaliit. Pero napakahaba ho ang oras na kanilang ginugugol sa kanilang paggawaan. Bakit po nawala na ho yung power ho ng mga manggagawa na ipaglaban ho ang kanilang mga karapatan? Sir, another topic that why, I must admit na ang Trade Union Congress of the Philippines, yung membership namin, nag-reduce talaga. You know why it has reduced? And there was a bill na talagang yung security of tenure, yung anti-endo bill ba? Yung anti-endo bill, we passed, QCP passed it in Congress. And then, pasado sa Senado. Binigay natin, kasi at that time, sabi ni President Digong, Kong Raymond, ipasa mo. Pirmahan daw niya. Yun, natirmahan niya. Na-veto niya yung bill. The problem there is that it goes through yung labor-only contracting. You cannot unionize labor-only contracting, casual, at etc. Kasi walang parang employer, sir eh. Maliban lang, walang SSS, PhilHealth, Pag-ibig. So, paraan right ng now, mga kapitalista ho, yun ang paraan nila noon eh. Napatayin ang kita mo, sir, communism eh. another TUCP affiliate, sir, I'll give you Philippine Airlines, what happened to it, no? At the height of 12,000 employees, ngayon 580 something na lang ang membro sa Palaya. Magandang hapon, Presidente Rafi. Ang ano lang ko lang, sir, is that na farm out pa iba-iba, yung catering, yung kitchen, yung maintenance, etc. That is a very good example. That is why poster boy yung Philippine Airlines sa labor-only contracting. That is also why President Duterte, when he was mayor at that time, called me and promised na talagang, di ba, ginagamit yung word na patay ang contractualisasyon. But unfortunately, we'll try again. Hindi tayo na successful at that time, na-veto yung bill, i-refile na lang natin. That is one of the causes of low density or ang membership has gone down. In most corporations, sir, I tell you, may isang electronic firm sa Cebu, 22,000 members, 22,000 workers. Pero 6,000 lang ang regular. Lahat agency hire. That is the problem. Baliktad na eh. Baliktad na ngayon, sir. The general rule is casuals, contractuals, labor-only contracting, and then yung exception to the rule, regular ka. So, if you have a situation like that, talagang hindi mo maahon, hindi cannot alleviate the misery and the poverty stricken workers of this country. It is a vicious cycle, sir. Sinasabi sa mga politiko, iahon natin sa kahirapan. Well, elections ngayon, they addressed it. Simple lang. You increase the wages. Make it at least 640. Di ba? Mabilis lang yan. That's about 103 pesos. What are the I don't want to say that, but... Sorry? Mr. Mendoza, sir, what are the chances of the labor force in the legislature? Kayo po, magpapartiris po kayo, pabalik po kayo sa Kongreso. Meron po ba kayo mga kasama ho na pwedeng lumaban ho para sa mga manggagawa? Marami naman, sir. Marami dyan. Nasa Senado. And then we did it before. Napasa natin yung anti-endo bill.
But the incoming president, kung sino yung presidente mo, yan, yung bago, we don't know kung sino, now should know the issues also. One presidential candidate said that kung siya ang mga presidente, as we rapidly industrialize, no one should be left behind. That's good for us. That is a campaign promise, but hopefully ma-follow through yan. Diba, sir? And of course, amendment to the wage boards forthcoming din. Kailangan, dati siya sometimes, kung galit na ako, kasi ang kapanagot ang pinibigay, sabi ko, i-abolish, pero no, the policy is good. Ang problema lang how they vote. Last lang, sir, dapat yung wage petition, not only PUCP, motu proprio, they can actually issue it now, and give us a number na happy naman talaga ang manggagawang Pilipino kasi malapit ng Labor Day 2022. Oo nga po. Pero I hope that Secretary Bello will heed the call of the workers for this minimum wage increase. No? Ano bang sabi ni Secretary Bello? Ho? Quote unquote, sabi niya 537 pesos NCR, small. Rinig ko yan. And then he's even asking for 750. And he actually, salamat Secretary Bello, na activated niya ang wage board in order to hear the petition and mag-decider na kayo, magbigay na kayo. Ang problema lang, anong numero? Otherwise, laway lang yan. Diba? Laway lang. Anyway, so, hopefully, sir, before the elections, may increase na tayo. We also filed in Davao, Cagayan de Oro, and also Zamboanga, regions 9, 11, 10. And dapat then, across the board ang increase niyan eh. Dapat across the board. Sabi nga ho ninyo, ang sardinas dito. Hindi ka pwede maglagay ng across the board, sir. Baka ma-dismiss naman yung petition natin. Basura. So, tinanggalan namin yung across the board. Pero sir, taon-taon na kami sa TUCP, nagpa-file naman, linagyan namin yung across the board. Ngayon pa na pandemya at emergency, ngayon pa sila nag-technical sa amin. Mga luko-luko talaga yung mga taga-wage board. Sorry, sir. The National Wages Board will still be there. They will still be there, but hopefully there must be an amendment. Plus, ang importante, sir, at least naman yung sahod, I don't want to say this, kasi below the poverty threshold, tumingin naman sila sa Philippine Statistics Authority. Sila, gobyerno hindi naman namin ng numero yan. Sabi nun, even up today, yun, at least 640. Sa kanila nang magbigay galing yung sila record ng more than 640. So, sobra pang happy tayo. So, one time, big time, Mr. President, you can actually, tawag naman, ibulong mo, presidente sa wage board na this time, patapos na yung administrasyon mo na may birthday gift ka sa Labor Day na medyo may tayong wage increase. Huwag ka na maghintay-hintay pa ng mga regulatory period, madaming hearing, etc. Action agad, boss. Sana ho, yun ang ibibigay niyang final legacy siguro para sa mga manggagawa. Gawin po niya yung tama para sa mga manggagawa before he leaves the office. Anyway, Mr. Mendoza, sir, maraming salamat po. Salamat, sir. But I would like to invite you again in some other anytime programs. Para mapag-usapan natin itong bagay na ito para sa mga manggagawa natin. Maraming salamat sa mga below minimum poverty threshold wages. Okay. Thank you very much. Sir. Maraming salamat. Si Ginoong Raymond Mendoza po, Pangulo po ngayon ng Trade Union Congress of the Philippines. Magbabalik po ang Pulsong Pinoy pagkatapos po ng ilang mga paalala. Ben Paipon sa Pulsong Pinoy. Radyo Pilipino. Alamin ang mga importanteng kaganapan sa iba't ibang panig ng mundo. Mga balitang mahalaga, mga balitang may kabuluhan. Sa Balitang Pandaigdigan. World News. Mga pangyayaring may pakialam ang bawat Pilipino. Ibabahagi ni Buddy Bernardino. Live from Radyo Pilipino UK. Tuwing Lunes, Miyerkules at Biyernes, alas 4 hanggang alas 4:30 ng hapon. Balitang Pandaigdigan. World News. Dahil saan mang panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Papalapit na ang eleksyon at sasalalay sa atin ang desisyon. Tayo ba ay maiisahan o tayo ba ay magkakaisa sa pagpili para sa bayan? Isahan
Sino ang makakaisa? Sino ang makikiisa? Isahan! Alamin ang mga sagot nila. Alamin ang mga plataforma upang mamulat ang sambayanan sa nalalapit na halalan. Isahan! Isahan! Eleksyon talakayan. One-on-one interviews with electoral candidates. Isahan! Lunes hanggang Sabado, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Isahan! Isahan! Kasama ang batikang mamamahayag at kolumnista sa radyo, telebisyon at dyaryo. J. Maderazo. Dito lang sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Ang suwit-sit ay bang-mang-mang, ang suwipol ay bang-hung-hang, ang babae sa lansangan, huwag hiritan kundi igalang. Pare, ang catcalling ay isang uri ng sexual harassment. Di biro ang sexual harassment at di nakakamacho ang pang-aabuso. Huwag hiritan kundi igalang. Isang paalala mula sa Philippine Commission on Women at ng himpilang ito. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na! Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Dial hashtag 88000 Petron Gasol Express Delivery. Nationwide hotline yan. Si Mami ay wais dahil alam ang mabilis. Petron Gasol Delivery. Call and delivery ay free. Sakto. Hashtag 88000 yan. Sulit. Hashtag 88000 yan. Safe. Hashtag 88000 yan. Petron Gasol Express Delivery. Nationwide hotline yan. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na! Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Ako si Melinda, tindera, kumakayod para sa pamilya. Sa halalan, huwag niyo kong kalimutan. Arnold ho, bumabiyahe para sa maginhawang buhay. Sa halalan, huwag niyo kong kalimutan. Carla po, nurse, nagsiservisyo sa Pilipino. Sa halalan, huwag niyo kong kalimutan. Sa boto mo, apektado ang buong bayan. Sa halalan, huwag natin sila kalimutan. Paalala ng Ad Standards Council, Ad Foundation, KBP at ng himpilang ito. Narito ang mga dapat gawin sa araw ng halalan. Narito ang proseso ng pagboto. Una, hanapin ang pangalan sa Posted Computerized Voters List o PCVL na nakapaskil malapit sa pintuan ng polling place. Alamin ang precinct number at sequence number. Lumapit sa Board of Election Inspectors o SBEI upang ma-check kung may indelible ink ng inyong daliri at ma-verify ang identity sa Election Day Computerized Voters List o EDCVL. Pangalawa, kunin sa BEI ang marking pen at balota na nakasilid sa ballot secrecy folder. Magtungo sa voting area upang pumoto. Siguraduhing tama ang pag-fill up ng balota. Huwag mag-overvote. Pangatlo, matapos ma-fill up ang balota, ipasok ang balota sa VCM. Hintayin ang voting receipt. Pang-apat, isang election worker ang gugupit ng resibo. Lalagyan ka muna ng indelible ink bago ibigay sa iyo ang resibo. Ikalima, i-verify ang resibo habang nakatayo sa tabi ng voting receipt receptacle. Kung may katanungan, ipagbigay alam sa BEI. Ihulog ang resibo sa receptacle. Bawal ilabas sa polling place ang resibo. Nagbabalik si Ben Paipon sa Pulsong Pinoy. Kabahagi sa ating Pulsong Pinoy dito po sa Radyo Pilipino. Magandang hapon muli sa inyong lahat. Naroon pa po sana tayong isang guest po for today but I don't think we can have him anymore kasi papalapit na pong matapos ang ating programa. Siguro baka bukas may salang po natin po sa
ating programa si Dr. Ronjen Solan, infectious disease expert. Kasi po meron pong akahakan na maaring magkaroon na naman po ng surge ng virus ho dito sa atin pagkatapos po ng eleksyon. Bakit pa pagkatapos po ng eleksyon? Ayun pa lamang po siguro, baka meron na ho eh. Ako natatakot to sapagkat hindi ko na nakikita po yung daily data ho. Daily ha. Araw-araw. Nung araw meron yan eh. Araw-araw meron pong bilang ho na inilalabas ng Department of Health kung gaano kalaki ang volume ng virus dito po sa ating bansa. Today, once a week na lamang ho yata. Kung ang virus po ay sisirit po after the elections, anong dahilan at hindi po sumisirit ho ngayon? Ano sa tingin ninyo mga kabahagi? There has to be a daily, kung talagang makatotohanan po ang DOH, there has to be a daily report on the number of COVID virus cases in the country today. Hindi ho ang data ho nakukuha pa po natin sa mga kalapit bansa ho natin, sa ASEAN countries. So, but I hope that the DOH will do its responsibilities to inform the Filipino people just exactly what is going on in the country today. Tama po ba na tayo po ay nasa level 1 pa rin ho? While other countries are already nagse-search na po na naman po ang virus sa kanilang mga bansa. Only the Philippines is exempted here. In the Southeast Asian countries, nandiyan na po yung Thailand, Singapore, Hong Kong. Sumisirit po ang virus nila. Sa Amerika where vaccination is, tapos na sa kanila yan eh. Pero madami pa rin po, dumadami po ang bilang ng mga COVID cases po sa kanila. Sa Europe, malalaking bansa ito eh. Mga mayayaman na mga bansa ito. Eh dito po sa atin eh, na-expirean nga ho tayo ng bakuna ho eh. Hindi po nagagamit kahit hindi pa po tapos ang pagbabakuna, na-expire ang bakuna ho natin. In other words, there are more Filipinos na kailangan pong bakunahan pa. Whether senior citizen or yung mga young ones ho natin, marami pa po ang dapat mabakunahan po dito sa atin. Kaya lalo ako natatakot na may surge daw ito, kanya nga lamang hindi nilalabas because of the campaign. Ito po ba ang iniiwasan natin? Maudlot ang pagkakampanya ng mga kandidato natin kahit na yung virus ay sumisirit na. Sana naman wag isakripisyo ang kalusugan ng ating mga kababayan dahil lamang po sa eleksyon. Pwede naman mga kampanya online. Wag lamang pong fake news ang ibibigay Okay naman po yung online eh. Wag lamang marunong naman pong tumingin na ang ating mga kababayan sa peke at hindi peke. Nabubuko na ang mga nagpapakalat ng mga fake news. Tama? Tama po yan mga kababayan. Mel Rodelio Militante, gandang hapon muna. Nanonood na po sa atin si Mr. Mel Rodelio Militante. At ganoon din po si Ma'am Angelica Paz. Ma'am Angelica, magandang hapon po. Blessed Wednesday po sa inyong lahat. Sa Radyo Pilipino, Sir Ben Paipon and Ma'am Lee. More power and stay safe always. Godspeed. Okay? Maraming salamat po sa panonood. Hopefully yung kahilingan natin sa DOH, paano ba naman daily ibigay ninyo ang tamang data kung sumisirit o hindi sumisirit ang virus dito sa atin. What we know is that level 1 pa rin. Hindi ko alam kung dapat to i-level 2 na yan o i-level 0. You have to inform us. Kailangan
sabihan po ang taong bayan at wag ho natin isasakripisyo ang kalusugan ng ating mga kababayan dahil lamang po dito sa eleksyon. Mahalaga po ang eleksyon, why not? Pero kung ang taong bayan naman ay nagkakasakitan, nangangamatay ho, at wala pang ginagawa ang ating pamahalaan, naku, Diyos ko po, lalo tayong maghihirap po niyan. Oh? So yan po ang ating panawagan. Sana ho maging transparent ang Department of Health tungkol po dito sa virus nito because other countries nagsa-search po ang kanilang bilang eh. Eh dito na lang po sa Pilipinas ang hindi nagsa-search eh. Ano bang meron dito sa Pilipinas at dito tayo tinatamaan? Oh? Eh meron pong nagsasabi na malaki na ho ang bilang ng COVID virus. Hindi ko po alam kung ito po yung bagong variant. Oh? Pero ang bagong variant na nakapasok na ho dito sa ating bansa. Sinasabi po ng mga expert ho, na hindi naman daw po mas malala sa yung dati ho, yung Omicron. But even then ito yung virus pa rin na nandito po sa ating bansa. Makaka-apekto pa rin sa kalusugan ng mga mahihina. Di ba? So, sana pagbutihin po ng Department of Health ang kanilang responsibilidad para hindi malagay sa alanganin ang kalusugan ng taong bayan. Okay? Finally mga kabayan, meron na naman pong balita dito na yung kaso ng mga Marcoses sa Amerika ay tapos na rin at pinagbabayad na naman po ang mga Marcoses ng more than $353 million. So, ito po ay para sa mga biktima ng human rights noong panahon ng panunungkulan ng kanyang ama. So may kaso po sa Amerika yung anong pangalan nito, yung ang ito Marcos's lose U.S. appeal. U.S. Court of Appeals for 9th Circuit. Human rights victims victory again. Nanalo yung mga biktima ng human rights violations noong panahon ni Marcos. Mr. Marcos, ito represented by Bongbong Marcos, BBM, violated an injunction that barred them from dissipating assets or his estate, as his estate. Grabe ho ito, ibinibenta ho nila ang kanilang mga ari-arian. Pinagbawalan na ho ng korte ito. Pero ginagawa po nila, dinidissipate po yung mga assets daw po nila sa Amerika. At ito po pinagbawalan po, may injunction po yan ng korte. Kasi inilalaan po yan sa mga human rights victims po ng Marcos dictators. So, nagpasya na po ang U.S. Court. Court of Appeals po ito, mga kabahagi. Dinesisyonan na po, nagbabayad ang mga Marcoses ng more or less $350 million US dollars. Ito po para sa mga human rights victims. Alright? Wala na tayong oras po sa kabuuan ng ating Pulsong Pinoy. Gumulo na naman ang buhay ko. Nagdatingan na mga tropa. Alam nila di ako makapagluto, kaya kanya-kanya silang dala ng paghanda. Naalala nila ang birthday ko. Ako di ko naalala birthday ko pala. Ayun, panay kasi ang tulog ko.
Yan ang sabi ni Mel Rodelio Militante. So it's your birthday today, ha? Mr. Mel Rodelio Militante. We wish you now the best on your birthday. Happy birthday, my friend. Mamayang gabi, babatiin ka namin, ha? At binabati ka rin ni Ma'am Lynn on your birthday. Happy birthday. Magpakabusog ka sa dala ng iyong mga tropa. Napakaganda ang tropa ng mga ito eh. Talagang tumutulong sa mga nangangailangan. Mel, happy birthday. Wala na tayong oras po. Ram, happy birthday again. Thank you very much, Christine and Engineer Dave and Princess. Maraming salamat po sa inyo. Pen Piper po, nagsasabi, thank you very much for allowing us into your homes and for giving us the privilege to be of service. Good afternoon, everybody. Inyong natunghayan ang Pulsong Pinoy. Kasama si Ben Paipon. Hanggang sa muli, mula sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino.